Negosyante naman na sugatan matapos tambangan ng hindi pa mga nakikilalang sospek sa bayan ng Bayambang. Para sa police report na yan, kasama natin Idol Jam Victorio. 104.7 IFM Report. Sugatan ng isang 53 anyos na negosyante matapos tambangan at pagbabarili ng riding in tandem habang nagmamaneho papasok sa kanyang driving school sa Bayambang, Pangasinan. Sa inisyal na investigasyon, biglang pinaputukan ng dalawang hindi pa nakikilalang sospek ang biktima habang nasa loob ng sasakyan. Tinamaan sa kanang balikat ang biktima at agad ay sinugod sa ospital habang nakatakas naman ang mga sospek lula ng motorsiklo sa direksyon patungong bayan ng Malasiki. Away sa pamilya ang tinitignang posibleng motibo sa pamamaril ayon sa investigasyon. Sa kasalukuyan, patuloy ang malalimang investigasyon at dragnet operation ng pulisya upang matukoy ang pagkakakilanlan at tuluyang maaresto ang mga sospek. Kasama mo mula dito sa IFM Digupan, ito si Idol Jam Victorio, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.